Noong unang panahon, sa isang nayon na tinatawag na mapayapa ay minanirahang matsing at pagong. Isang araw, naisipan ng pagong na maghanap ng saging sa may gilid ng ilog. Sa araw ding yon ay nais din ng matsing na kumain ng saging. Nagkaharap sila sa isang malagong puno ng saging. Dahil pareho silang nagnanais na kumain ng saging, nagsimula silang magtalo at nagsalita ang matsing. Sandali! Hindi tayo kinakailangan mag-away dahil sa puno ng saging na to. Kinakailangan tayong maging patas. Sa palagay ko, mas mabuti kung hahatiin natin to sa dalawa. Ano sa palagay mo? Sige, maganda yan. At dahil ako nakaisip ng magandang ideyang ito, ako ang pipili ng magandang bahagi para sa akin. Matapos sabihin ni Matsing ang lahat ng ito, sinimulan na niyang putulin ang puno ng saging. Pinili niya ang taas na bahagi na punong-puno ng mga bunga at ibinigay sa pagong ang kalahati na may ugat. At dahil napunta sa Matsing ang lahat ng bunga, ay nakiusap ang pagong. Matsing, tayo'y matagal na magkapitbahay sa gubat. Maaari mo ba akong bigyan ng bunga ng iyong saging? Napakarami naman yan. Maaari mo ba akong bigyan kahit konti lamang? Hindi! Ayoko! Hindi ba hinati na natin ang punong ito? At tayo ay may kanya-kanyang parting napili na, hindi ba? Pagkatapos itong sabihin ni Matsing ay pinitas niya ang lahat ng bunga. At sinabing muli niya itong itatanim sa lupa. Gustong-gusto ko talaga ang saging. Itatanim kong muli ang saging na ito para mas maraming prutas ang ipagbubunga nito. Ngunit ang puno ng Matsing ay madaling natuyot at namatay dahil sa wala itong ugat. Samantala, ang pagong naman ay walang magawa sa bahagi niya ng puno. Subalit nang lumipas ang panahon, ay nagsimula na naman nalabasan ng sangay ito at naging isang muling magandang puno na maraming bunga. Mas marami pa itong bunga kaysa sa unang kinuha ni Matsing. Naglaway ang Matsing at pinagsabihan naman ito ni Pagong. Huwag na huwag mong lalapitan ang aking puno. Matagal na nating napagkasunduan na may kanya-kanya tayong parte sa puno ng saging nating natagpuan. Walang magawa ang Matsing kundi ang umalis. Ngunit pagbalik niya sa bahay ay pinagpasyahan niya na nakawin ang mga saging ni Pagong. Isang gabi, lihim na inakyat ni Matsing ang puno ng saging ni Pagong. Ngunit ang pangyayaring ito ay inaasahan na ni Pagong. Hinintay niya na makaakyat ng mas matayog si Matsing at tahimik na nilagyan ng matatalim na bato ang paanan ng puno. Nang matapos magpakasawa ang Matsing sa pagkain ng saging ay tumalon ito pababa. Natusok ang Matsing ng mga matatalim na bato at tumalon-talon ito. Ay, nako! Ay, nako! Ang sakit! Napakasama ng pagong na ito! Hindi ako makakapagod na mangyari ito! Nang gumaling si Matsing ay hinanap niya sa kung saan-saan ang pagong para hulihin. Ang dahang-dahang tumatakas na pagong ay hinuli at pinagbantaan. Napakasama mo, pagong! Gusto mo bang pulbusin na lang kita at ikarat ang iyong abo? Ano? O kaya itapo na lang kaya kita sa dagat? Maawa ka sa akin, Matsing, at mas mabuti pa na durugin at gawin mo na lamang akong abo. Kasi hindi ko kakayanin ang malunod sa tubig alat. Hindi ko gusto ang dagat! Nagsimulang umiyak si Pagong kaya't sinabi ni Matsing. Aha! Ang tubig alat pala ang iyong kinakatakutan. Ngayon ay itatapon na kita sa dagat! Dinala ni Matsing si Pagong sa may gilid ng dagat at buong lakas na itinapon sa tubig. Masayang-masaya si Matsing dahil inisip niya na nakaganti na siya kay Pagong. Ngunit, ano kayang nangyari? Narinig niya ang pamilyar na bungisngis ng Pagong mula sa dagat. Gulat na gulat si Matsing at tiningnan ito. Galak na galak ang Pagong at matagal na tumawa. Sa kanya sinabi sa Matsing na, Napakatanga mo! Ang dagat ang tahanan ng mga pagong! Sabi ko, ang dagat ang aking tahanan! Galit na galit ang Matsing sa kanyang mga narinig. Sinubukan man ng galit na Matsing na sundan ito sa karagatan ay wala itong saysay. Lumusong na ang Pagong sa ilalim ng tubig at walang magawa ang Matsing sa dagat.